Guys, ito na, luto na yung adobo natin, guys. At luto na rin yung patatas ko at saka yung pitsay. Kaya sayang kasi, guys, kung mabulok lang. Ibuti lutuin na pakinabangan mo pa, di ba? Kaya sa halagang 150, may ulam ka na. May Hey guys, magluto tayo ngayon ng adobo, guys. Ito na. Bawang. At saka paminta. Ito na sibuyas. Luto na natin yung adobo natin. Ito na. Siyempre hindi mawala yung ating pampalasa. At saka lagyan natin, wala na suka. Lagyan natin ba ng kalamansi. Ito na para mabango ang ating adobo. Ito na. Lalagyan na natin ng asukal na brown para masarap ang ating adobo. Kaya sindihan na natin ang ating may wagaw. Nakalak na niya. Bakit ganito? Ang hirap naman kasi nilutuan natin yung touchscreen. Nansa man ay. Touchscreen pa kasi. Ayan, ito na yung adobo natin, guys. Hintayin natin yan, guys, ha. Hintayin natin na makulo ba. Palambutin natin yung karne, guys. Sarap yan, guys. Adobo, masarap yan. Sa halagang 150, guys. Tingnan mo, maghapunan na namin yan, guys. Sa halagang 150 lang yan, guys, ha. Kaya ganun lang, bay. Nagsa tipid-tipid lang ba? Tipid-tipid. 150, hanggang hapunan yan. Hanggang bukas pa yan. Hi guys, ito na guys, ay meron akong tira-tirang ng mga gulay ba, kaya gulayin natin kasi sayang eh. Ito guys, lagyan natin ng bawang. Ito na, napakainit na. Sibuyas. Saka konting baboy. Paraan lang ko ta guys, kaya dito kayo panahon-karoon. Maraming kalutunan. Kaya meron kayong mga gulay, huwag niyang sayangin. Pwede naman yan sa lutuin na kahit anong luto, basta gulay. Kaya ito guys, ito na isang kunon. Ito na yung baboy. Ito na hintayin siya nga mag-brown. Yan, mag-brown. Hintayin natin siya nga mag-brown, guys. Ayan guys, ito na guys, hapit na siya mag-brown. Hapit na siya mag-brown, guys. Ito guys, hapit na siya mag-brown. Ito na guys, brown na siya guys. Ito na, brown na siya guys. Brown na talaga siya guys. Kaya meron tayong guys, patatas. Kung meron tayong mga tira-tirang patatas guys, lutuin nyo na. Ilunod na natin guys atong kaldero. Lagyan natin guys na pampalasa. Hintayin natin na brown. Na-brown na po siya. Lagyan natin guys ng toyo. Lagyan natin toyo guys. Tatakpan muna natin guys. Hintayin natin na maluto ang patatas. Bubuksan na natin guys. Ayan, luto na siya guys. Ilunod na natin ang ating gulay. Ayan. Healthy man siya guys para sa atong pamilya ba. Kailangan natin kumain ng mga healthy gulay. Ito lang siyang guys, tapang sa apoy. Gandahan lang. Kaya, lagyan natin kunting toyo guys, kaya medyo matabang-tabang eh. Matabang-tabang. Kaya tatakpan muna natin guys, hintayin natin siya maluto guys, kunting kunting apoy na lang, mamaya kakain na tayo guys. Kaya hintayin natin maluto, tatakpan na natin, ito na, nakatakip na, bye!
pichay, ano yun? Pichay na may patsachas. Kasi sayang to eh. Hindi natin lulutuin. Diba? Oh. Ito ah. Healthy pa. Alam mo kung mong patatas. Baboy na naman. Parang kailangan natin ng ano ngayon ah. Alam mo na. Alam mo lang? Sige, kain na ako guys ha. Alam mo na. Mag-video pa ako.